Hi everyone, this is Glory Tech and welcome to my channel. Ngayon may bagong update ang Apple. Ito ay ang iOS 14. Ito-testing po natin kung anong mga bago gamit ang iPhone 6s Plus. It's hard to breathe, but that's alright. Isa sa pinakabagong update sa iOS 14 ang pagdagdag ng Apple ng widget gaya nito. At ito. Parehas na rin siya sa Android na merong widget na pwedeng ilagay sa app drawer at sa home screen. Isa pa sa bagong update, pwede ka na mag-minimize ng video sa inyong web browser. Basta i-full screen nyo lang ang video, pindutin ang nasa taas. Yan, pwede nyo nang mapanood ang gusto nyong video habang nagbabrowse pa sa ibang application. Pwede nyo rin pakinggan habang pinapatay. Makakapakinggan nyo ang music kahit nakapatay ang cellphone nyo. At isa pa sa bagong application na nadagdag, itong translation. Hindi nyo na kailangan gumamit ng Google Translate app para lang makapag-translate ng mga ibang salita. Subukan natin. Konnichiwa. Hello. Ohayo gozaimasu. Good morning. At isa pa sa bago ay ang app drawer. Dito makikita lahat ng application mo, naka-organize siya. Yan. Automatic na nakakategorize siya sa bawat folder na nandito. At para mas lalong maging organized ang inyong mga application, may bagong nadagdag dito. At ito ay ang kada download mo ng application, automatic na po siyang mapupunta sa app library. Para gawin to, pumunta sa settings, home screen, hanapin ang home screen, at ito. Sa newly downloaded app, makita nyo merong dalawang option, add to home screen, add library only. Pindutin lang ang app library only. Para lahat ng downloaded apps nyo, directly mapupunta doon. At isa pa sa bagong dinagdag nila ay ang pagtatago ng mga hidden photos album mo. Para makaitago yon, punta ka lang sa settings, hanapin ang photos, scroll down pababa at makita mo ang hidden album. Pindutin nyo lang ito at i-disable at di na sila makikita sa inyong mga photos. At yun ang isa sa mga bagong features sa iOS 14 update. Nagustuhan nyo ba ang bagong dinagdag sa inyong iPhone? Please comment it down below and hit the subscribe button for more videos.